Hello sa inyo! Ngayong gabi, gagawa tayo ng sinigang na baka na meron ito, watermelon, manam style. So tara, samahan nyo ako sa akin. Kailangan tayo ng, syempre ng onion, garlic, ginger, tomato, meron pang greens, konting heatness, sili, wala tayong labuyo so gagamit tayo ng, wala tayong labuyo, wala tayong jalapeno or yung chili fingers, gagamit tayo ng siling labuyo. Tapos okra, siguro mga konting fresh picked radish. Yung star ng dish syempre, pre-cut chuck steak o yung beef. So kung gagamit kayo ng chuck steak, piliin nyo yung may mga konting fats. Alam niyo naman yung fats with flavor. So samahan nyo ng konting fats. Siyempre, hiwain natin yung ating big dice, guys. Tapos yung bawang. So, hanggat sa gitna, and then pipit. Tomato. Fresh picked from my garden. Small chopped tomato. Tina sa gitna. Dice. Tina for okra. Sisimulan ko na yung pagluluto ng ating sinigang na baka, sinigang na baka na merong pakwan, manam style. Gagamit ako ng fresh tamarind at hindi ako gagamit ng powdered. So sa iba yung pag nagsisigang sila, diretso lahat. Lagay yung tubig, lagay yung baboy or yung beef o kung anong proteins meron ka. Tapos nalagay na rin yung ibang mga ingredients na pinakukuluan. Sa akin hindi, ang mas gusto ko yung sinasangkot siya yung mga tulad ng bawang at saka yung sibuyas. Kasi doon natin napapalabas yung natural na flavor ng bawang at sibuyas. Hindi mo naman siya iba-brown. Isasangkot siya lang. Kaya tawag na sweat. Hanggang sa lumabas lang yung kanyang natural na flavor. So yung iba, ginagawa yung lahat sama-sama na. Pero sa ako, mas gusto ko yung sinasangkot sa yung bawang at sibuyas. Pati yung kamatis. Yan. Sinangkot siya muna. Susunod na natin yung ating tomato. Naisipan ko lang mag sinigang na baka na may pakwan kasi in season yung pakwan nito, tapos sabay na miss ko yung manam style na tutunan ko to or nakita ko to nung kumain ako nung last na bakasyon ko sa Pilipinas. Sa restaurant or fancy Filipino restaurant called Manam. Tapos tinry ko. Pero bago yun, shoutout nga pala dun sa nagsabi sa akin kung sino nagsabi sa akin ng dish na to. Si Mr. Adrian McQuay. So yung nagsabi sa akin na itry ko itong beef sinigang na may pakwan sa Manam Restaurant. Sinangkot siya na, di ba? Mas lumabas yung natural na aroma ng sibuyas, bawang at saka yung kamatis. Tapos yung stock. Kung meron ko yung deep stock, mas mainam. Kung wala, pwedeng tubig. Yung sampalok. Pack sampalok na siya o yung naka-compress na. Tapos ganun pa rin, maasim din siya, hindi siya matamis. So isang kutsara lang kasi medyo may kaasiman na siya.
tanggalin mo yung mga extra bula na yan. May itim na bula. Kasi yun yung impurities niya. So kumukulo na. Hinaan natin. Tapos takpan. Simmer mo yan ng mga 10 to 20 minutes hanggang sa lumambot yung baka. Okay. Check na natin yung kung malambot na yung ating beef. Oh, medyo matigas pa. Let's say mga 15 more minutes. Just to make it sure. So shoutout nga pala sa mga tiga Manam's Mall of Asia. Kasi doon ako kumain. 2 beses kung tutulikman sa kanila. Good service, good food. Keep it up. Manam Restaurant Mall of Asia. Okay, let's see again. Yan. Oh, medyo malambot na. Pwede na natin ilagay yung ating star. Itong pakwan. Watermelon. Yan. Matitikman ko yung Mall of Asia's Manam Restaurant. Beef sinigang with watermelon. Yan. So, shout out nga pala sa mga tiga ron, sa Mall of Asia's Manam Restaurant. At saka sa mga kaibigan ko na patuloy na sumusuporta sa akin ng Oliver Kitchenette ng taga Pampanga, si Maymay Cusinera ng Pampanga. Tingnan nyo rin yung vlogs nila kasi dami rin kayong matututunan doon. Tapos yung si Miss MARIBETH BONITA na nakagraduate na pa sa kanyang monetization. Congratulations! So, panoorin nyo sila guys. Napakaganda ng mga vlog nila. Pati si bago kong kaibigan, si Miss LV Kitchen. Alright, tingnan natin. Oh, pumula siya. Lalagyan natin yung ating radish. Ay, yung sili. Tapos yung ating okra. Simmer lang ng 5 minutes para mas crunchy pa yung ating mga gulay na nilagay sa uli. Pag nagsisinigang, yung mga gulay like yung talong, yung radish, pero tayong talong, yung beans, yung okra, medyo crunchy. So tatakpan natin, wait for 5 minutes, and then ready to plato na. Can't wait. Tingnan natin yung so lalagyan rin ng konting patis kasi nung nilasahan ko siya kasi nga nilagyan natin ng matamis yung watermelon, medyo tumis yung stock. So lalagyan rin ng mga 2 teaspoon ng patis or 2 taste lang, depende sa inyo kung gusto nyo malat o gusto nyo ng balance, konti lang. So kaya ito nagustuhan ko dito sa Manam style kasi may twist siya. Naghalo-halo yung beef stock, yung pagka-protein ng lasa ng beef, sweetness ng watermelon, tapos yung aroma ng mga gulay, at saka yung saltiness ng patis. So, super balance. Kaya, nagustuhan ko itong dish na to. Nga pala, nilalagay pala ako last. Meron pala akong konting spinach. So, hayaan natin yung init ang magluto doon sa ating spinach. Yan guys, luto ng ating watermelon sinigang, beef sinigang with watermelon, Manam style. So, gumawa ko ng bowl made of yung balat ng watermelon. Why not, di ba? So, ngayon lang makikita yan. So, ipaplato natin. Yan. Yan o. Yung konting beef. Tapos yung pakwan. Tapos yung radish. Tapos yung konting okra again. Tapos yung sili. Tapos yung spinach.
Yan. Ba? Watermelon sinigang. My way but Manam style. Yun. Yan. Okay. Yan. There you go. Kain na. Yan na. So ito na yung sinigang na baka natin na may watermelon. Manam style. So sa inyong mga nasa Pilipinas, I know it's quarantine ngayon at hindi tayo nakakapunta sa ating mga favorite restaurant. Sa mga nakapunta na sa Manams noon, ano yung pinaka-paborito mo aside from sa dish na to, yung beef sinigang with watermelon? Aside doon, ano pa ang iyong pinaka-gusto sa Manam? Kasi para sa akin, number 1 yung Manam restaurant as Filipino restaurant sa Pilipinas. So, i-comment mo naman sa comment section natin ang pinaka-paborito mong dish sa Manam. Wag lang to. So, ako yung dessert nila, yung calamansi tart nila. Napakasarap din nun. So, ina-try ko rin gumawa nun balang araw. So, panoorin nyo. Abangan nyo yun. Try kong i-copy yun. So, hanggang sa muli, sana may natutunan ka sa video nating araw na to. Mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung video na to. Tsaka i-thumbs up mo naman kung nagustuhan mo at kung natutunan mo o kung may natutunan ka sa video na to. So, hanggang sa muli, mag-ingat po ang lahat. So, kakain na kami ng aking misis tsaka ng mga anak ko. Naghihintay na sila para dito sa watermelon sinigang. So, okay. Hanggang sa muli. Ingat po. Bye-bye.